Yes, hello mga subscribers, likers, tsaka yung ating mga bago dyan subscribe, yung mga manonood natin dyan. Ito po yung ating updated na walking program therapy ng aking bed stroke, within bed stroke patients na si Kuya Marciano Cueco. Ito po ako sa District 1, Pantacacan, Mexico. So, watch nyo po yung kanyang great improvement ngayon na medyo mabilis na yung paglalakad niya. Watch nyo po, pilbihan yung aking program na gagawin kay Kuya Marciano. God bless po to all of you. Okay. So yung unang vlog ko po, medyo hirap pa siyang lumakad. So ngayon, meron ng nararamdaman ko na power sa kanyang right lower limb. And thanks God po, nawa ay magtuloy-tuloy po ito ng paglalakad at kagalingan. Sa tulong at awa ng Diyos at sa aming ginagawang programa sa kanya, MMB2 Walking Program Therapy, TST Travel Stroke Therapy. Konti, relax. Okay. So guys, kung may mga pasyente po tayo, situate na kaya nyo lang siyang alalayan, hawakan, kasi in any case na matumba siya, kailangan malakas yung ating arms for sport. So hindi po ito basta-basta na mahina yung hawak sa ating stroke patients. So situate guys, kung gagayahin niyo po itong ginagawa ko, malakas yung tao nga hawak sa stroke patients natin. Okay? Sana. Pasto ha? Ready? Okay? Pasto lang tayo ha? Okay? Ready? Let's go! Yan. Hindi napagod na siya kasi yung iba hindi namin na-record. So ngayon lang ako nag-video. So may gita po itong 8. Ginagawa namin ito. Yung iba hindi po siya na-record. Ito mo na-record lang. So at least, improve po yung kanyang walking at yung kanyang bilis sa paglalakad. And very thankful talaga ako kay Lord at sinasamahan kami sa aming therapy program ito na ginagawa ko sa ating debate. Kaya yung lola mo. Hindi. Kaya. Hindi, bilis to ha. Buli ka oh. Sakit siya?
So ito na po yung latest kong development na ginagawa sa kanya. Maraming salamat po at patuloy niyo po rin suportan at panoorin itong aking journey sa aking bedridden stroke. So, sa lahat po nanonood, maraming salamat po. Paki-share, paki-like and share lang po yung ating video para mas marami pang makaabot at makakuha ng mga konting kaalaman sa stroke cases natin na malalayo sa mga ospital, especially mga walang pambabayad dyan, yung mga talagang hirap na hirap sa buhay. So itong aking ginagawang vlog na ito ay maaring makatulong din po ito sa ating mga stroke patients natin. So situit na mainit lang po tayo, samahan po natin ng pagdarasal at ito po importante natin. And God bless to all of you. Please subscribe, like and share my YouTube channel, Modernong Mang Kevin po. God bless po.